Ang sponsor niya na. Yan mo. Shout out mga sponsor dyan sa babahay ni Kuya Noni. Nila Noni. General Cleaning. Nag-hire si Mami ng maglilinis. So, ayan si nanay. Pati si nanay nakikilinis din. May ID ni nanay. Ay, may ID pala si nanay. Patingin daw. Anong address si nanay? Dito lang? Address Baka sa... mawala yan, Marlon. Binso na naka-address si nanay. Saan? Binso na. Senior citizen. Senior. Senior citizen. May nakukuha yan, sir. Bakit din niyo kinukuha ang pensyon? Nakukuha. May si Kagawad yata ang kumukuha. Si nanay ay naglilinis. Shout out Kuya Nuni. Anong kaganapan sa bahay mo ngayon? General cleaning. Ha? General cleaning po. General cleaning. Anong oras kayo naglinis? Kanina pa. Ha? Kanina pa. Kanina pa anong oras nga? Ng alas 11. Ano? Alas 11. Alas 11. Alas 11. Alas 11 o alas ano? Alas 10. Alas 10. Bago si Kuya Nuni Ang galing magbiro Ano masasabi mo si Kuya Nuni nagbibiro? Ha? Talagang dapat magbiro-biro. Talagang dapat. Bawal ang serious? Bawal ang ano. Tumatawa si Kuya Nuni. Paano yan Kuya Nuni? Bawal tumawa sa vlog. Di talo ka. Ha? Bawal tumawa sa vlog Challenge baga. Talo. Oo, talo ka kasi tawa ka. Ako hindi ako tumatawa ha. O nanay, may prize si nanay ngayon kasi Meron. nagwawalis. Ano kaya alam ko na kung anong ipa-prize ko kay nanay. Meron yan mamaya. Ano nanay? Alam ko paborito ni nanay. Ha? Ano daw? Ano daw yung paborito mo? Nakalimutan mo na ay. Kaya mo nga ako hinahanap kasi dahil dun Ha? Tsaka na, makikita mo na lang. Nanay, mamaya, may pasalubong ako sa'yo mamaya pagbalik ko. Ano baga? Ha? Ano ka baga? Ano ka ba? Ano? Nabungan ka si Kuya Cesar, alam mo. Huwag mo nang Kuya Cesar. Ano daw? Ano ka baga? Mamaya, surprise na lang natin si nanay. Nay, tali sa buhok mo yun, Nay, oh. Nay, sayang baga yun. Marlon? Noni? Mapunta na tayo. Ato sila na lang daw ano. Yan, tingnan mo yung mga kwarto Uy. na malinis na. Kaninong alaga to, Nay? Kaninong alaga yan? Dito. Hindi pa nagmap? Namap na yung sahig yun. Ba't ang linis na ng sahig mo? Pinunasan Pinunasan na. Sino nagpunas? Nag-hire na nga ako. At tinanggal na yung kurtina. Ba't ayaw mo nang may kurtina kayo nun Bakit? Lalaban. Mainit. Saka lalaban. Mainit na naman. Tago na lang muna. Alam mo yan din. Mahawak kita sa sipod ko. Kung nilapihan din ang bintana, hindi yan may... Ha? Ano? Dadala na lang namin kayong tanghalian? Cesar? Ha? Dala na lang kayo. Wala man ditong Walang mabibilhan dito? Doon na lang sa Chiritsa ay hindi pa nakain. Tipid na lang daw si Marlon. Basta makabilang. Sabi ko baka mamaya manambulat na naman dyan. Tuyo lang yung binili ni Rich. Sarap nga yun, tuyo sa umaga tsaka kamatis. Yung nga paborito Ang ano ko mo kay Marlon, marunong man siyang maghanap-hanap ng ano. Maghanap buhay yan si Kuya Marlon. Kaya niya yan. Kaya niyang pang ulam-ulam. Pang-ulam Bibili araw-araw. lang ng bigas.
Importante, Isang sako. may stock silang bigas. Bigas. Yun naman talaga ang mahalaga. Tapos kaunting dilata. Kasi ang ulam-ulam, madali na kumuha dun sa tabi-tabi. Mga gulay-gulay. Sardinas, may babangot na nila. Oo, babangutan na. Madali lang naman. Ayan pati si Cesar, oh. Dadaan-daanan kayo niya ng isda. Ito bak sa bagay, may ano naman si Kizisa, tricycle. Tricycle. Kasi doon, mabayad na sweldo sa akin niya si Noni. Malaki pa yung service kisa doon sa TV. Ay, ano na daw na iyan? Yung other Amy. Ha? Mother Amy daw. Mother Amy, uy, mami na ang tawag sa'yo. Kaya tatanggalin ko lang na Upgraded na. tatanggalin ko lang yung Ay, hindi naman ako maestra noon eh. Ano, para tawaging ma'am. Maestra lang tinatawag na ma'am. Mother na nga, tawag eh. Dapat nanay. Nanay, mother. Tama na yun. dami mong bigas ko natapon. May bila ako noon eh. Meron din. Oo. Kangi akong bila ako. Daming bigas. Hindi pa madilaw. Baka naman bulok na yan. Sarakitan tayo ng tiyan. Ikaw pa. Yung ikaw na bigay ko kay nanay. ang ganda ng hikaw, oh. Kay Kunya galing, oh. Kay Bigay ko yan sa kanya eh. Hanay Marig! Hindi Sino may kayamanan hikaw mo. mo? Bakit pinababaya mo dito sa kahon? Yan. Bilad mo nun eh. Oo. Hindi na pa kinabakan. Bago sa... May ano? Lunganan. Manok. Dami mong alangas dito. Pinababayaan mo. Naandar pa mo pa kayo. Ayan yung mga pintas mo. Andar pa yan. Sayang yung bigas ko nun eh. O, nasaan yung manok? Nilinisan pala ni si Isar yung ano. Ipatuka na lang sa manok Hindi pa yan yun. huli lang sa ano. Hindi pa yan. Oh, saan yung damit mo? Salay mo. Lag, grabe, ang dumi ng kwarto mo na eh. Salay mo na yung damit mo. Buti walang ano, nakatirang elepante dyan. Si Wing-Wing ang tumira dyan sa Oh, loob. ito. Ha? Yung bigas sa damitan niya. Si Wing-Wing sa loob. Ang dami pang biyan. Siguro, Meron pa sila doon sa sako? mga hinihingi na yan. Baka dito kay Marlene. Di pa po kami napunta dyan kay Marlene. Asan ang bigas na nasa sako noon eh? Ang galing eh. Nagadahin lang. Hindi binibigay sa kanya. Ang galing eh. Ni, Ay, isasaing ninyo. sayang baga ito oh. Oo. Hindi pa Isasaing naman ninyo. ano, siguro. Malinis tong ano. Ibilad mo. Baka nalilimutan ay. Wala namang ano mi oh, kahit na hindi mo ito ibilad. Wala Yun na mo. yan. Maganda pa. Wala pa ga oh, malinis pa ga oh, tingnan mo oh. Hindi mo rin nga dito ang buo. Nasaan yung lagayan ng bigas ko nun eh? Sayang ito. Lagay natin. Yung bigas niyo may bawas na. Wali sa ulit. Oh, wali sa ulit. Ito pa oh. Ano mo rin? Ang buo pa ka. Ang puti pa ga ng bigas na ito. Tagalinis pa kayo. Kuya Sitar ng ventilador. Kaninong ventilador yan, Sal? Kay nanay? Awa mo naman. Sipag-sipag ng katawan mo ni nakasaras. Pag umaga. Yan yung bigas niyo? Oo. Baka may hikaw yan. Buya dito sa pindila mo. Ako na yung ano. Ayan, linisin natin bago mo na ilagay. Hindi ko na si Kuya Cesar at baka umulan na yung kama. Pag kailangan ninyo si Cesar, tawagin lang ninyo. Nasaan? Ay, kung iwan man yan. Marami na. Dami ipis. Ipis. Ay talaga iipisin. Ni, buhatin mo ito dun sa bumbahan, sa puso. Dininisan natin yan. Wala man laman. Ay, lagay mo doon sa garahe. Ay, sa patlilinisan daw nila. Ay, dumi nga naman. Ito yung ano, binili na bigas ko ano ni. Dami ipis. Ang ganda nga naman ng bigas ni oh. Buo-buo. Kaya ayaw ibigay ni Nung ni. Buti na lang di ako nakapagsabi dun sa kabila. Sabi, wag, masarap yun. Oh,
Bibilan na lang ng isang ganyan. Ito pa palang bigas oh. Ay, marami pang bigas. Ayan yung bigas. Ayan yung kinuha ni Kuya Marlon sa Oo. sasakyan. Yan yung kinuha. Yung last? Yung last na kinuha? Oo. Ayan. Daming winawalis ni nanay, oh. Si nanay, tungkol din sa pagwawalis. Oh. Ano yan? Lalabas natin. Ay, magigiba. Naiging at dumating si Bing. Nuni. Magigiba na ang kateri mo. Kayo yug-yug. Bakit nagyuyog-yog ka? Ay, Cesar, kayo yung daw. Uy, nasa ng martilyo. Ay, natatawa naman. Pagbabanday tayo kay Kuya Cesar. Pandayin mo daw Kuya Cesar yung nayuyug-yug. Yung na ano? Yung sira. Ayun na. Oo, at nandito pa si... mamaya na yan. Akin na yung tulong Ayuyog-yog daw nga agol na. Honest na. Marunong ka na sa buhay mo. Marunong ka nang Nuni, magdala. Lagatog din. Kita-kita ng ebidensya. Nagang lagatog. May pako kayo dyan, Marlon? Mayroon po. Panday, hindi si Marlon ang panday. Oo, marunong si Marlon. Tirahin mo Marlon. Bakit na ano na ang paa? Wala na, ano na ay. Duwa siguro ng anay. Ito din? Dala mo ang bigas? Hindi. Malagkit yan. Lakit yan. Nakagayo na oh. Ginawa mo sa papag. Papag sa katri mo Kuya Nuni. Ba't napilay na? Kayo yug-yug. Ha? Kayo yug-yug. Ano ka? Kayuyug-yug. Ayan oh, ano? Matawa ka na naman. Nandiyan yan, Nune. Ay, kang bata. Ayan si Kuya Nuni oh, may sinasabi oh. Oh, pero daw ng tambo at mga walis pa. Mamaya na lang ni Maring. Ako na ang bahala dyan sa mga walis. Bakit nakikigulo si nanay? Linis mo na lang. Gusto pala niya pag naglilinis siya ng bahay may kasama. Kanina pa yan. Alo, Gigi. Ayaw yung ibigay. Ayaw ibigay sa kanila yung ano. Masipag pala si Nanay Maring, oh. Oh. Ay, ayaw niya. Siya lang may hawak na walis tambo. Dito pa ang kalabo niyo. Malis pa ba ganyan? Ayos naman yung walis tambo. Hanap kayo ng pang-ulam nun ha. Mabili lang ng sardinas para ibangat Hindi pwedeng ilagay mo na yung isang ilaw dito. Magkaroon ng gasol. Isan. Hindi pwedeng ilagay yung isang ilaw muna dito para maliwanag dito Ito. sa kwarto ni Noni. Ay, hindi pwede masikip. Ay, kay Nuni. Andili. Hindi Hindi makakapasok yan. pwede. Ay, hindi pwede. Malaki yan. Malaki nga. Kaya nga dala ko. At iba ang sukat. Marlon. Mamaya na yan. Mamili muna tayo. Hindi ka siya dun sa lalaki. Buo pa daw yung ano, electric pan nila. Buo pa yan. Buo pa. Daming dumi Sipag yung walis tambo nanay Mari ngayon. Oo nga, sa loob lang ng kwarto Ilang yan. walis na yun ni nanay Pang ilang walis niya, pangatlo natang labas yan. Ito yung ano, una at saka pangalawa. Pag sinanay pala magwalis, pag may kasamang maglilinis, Gusto ano? pala niya may kasama. Oo. Gusto pala niya permin general cleaning. Linis talaga, Nay. Oh, Helen, baka ikaw ay masyado man magana ng magyud daw. Na, kaya Nuni, Yung ba ito nasusuot? magsapatos ka para masuot mo yung mga sapatos mo. Sayang yan. Ito pati mga sandas, oh. Nabigay to ng mga sponsor, ah. Nagtataga ako dito sinilis niya. Ayan pa, may medyas pa, oh. Tayo na. Mamidyas ka. Uy, yan Nuni. Nasa na yung... Medyasan mo. Sayang yung mga sapatos, eh. Susuotin nyo, magnganga to. Ito pata yung bili ko, ah. No, kaya Nuni, ito yung mga bili ko, no. Mga size na ano. Yun yung ginagamit mo. Eh, Sisat,
Tara, let's go. Kaya mo yan? Kaya mo? Ano? Balikan mo na lang yung bigas. Unay mo muna yan. Hindi, kaya na yan. Kaya mo? Kaya na po. Oh, ayan na. Ako na magdala sa iba pero ni Di. Kaya na ito, kaya na. Kaya na din? Kaya na rin. Aba, ang galing ha. Tingnan mo naman si Kuya Nuni, oh. Kaya lang di ako makakahawak. Sponsor ng sapatos. At pinasuot ko na ngayon kay Kuya Nuni kaysa noon masira kapatago. Kay Kiting yan, kay Kiting. Mami, kaya? Galing kay Kitty. Galing kay Hugoterang pusa. Sa California. So, ito, hindi kami mga kailangan nila Kuya Nuni para hindi naman tayo araw-araw makapunta sa kanila. Stock ng pagkain, groceries, bigas, at saka gasol na din kasi alam niyo naman dito sa daet na yun, parating na lang ulan. Nung nakaraan, bagyo, baha. Kawawa naman yung mga na-stranded na pasahero. Isa na rin po ako doon. Yung shout out po. Mga kagaps, mga kalinga, quick steam evergreen. Kaya siyempre kay Nangini, sila din din. At kay Mang Padilla, kay Emily, hindi ko kendo ng kanto ng kanto sa shout out. Kay Miss Mamshi from Japan, kay Anita Vlogs, Bridget 06, kay Romilda Cabardo, sa lahat ng sa studio Berkeley. At syempre, actually guys, si Kuya Bal, sa lahat ng Kalinga Partners, Kalinga Viewers, especially guys, dun po sa Hulu. So, update tayo. Yeah, tinag. Ako nakapag-vlog kanina sa pamilya kasi Tangke. pakiramdam ko. Ang init kasi. Asa na si Kuya Cesar? Nandiyan sa likod. Shout out at Tinor. Oh, shoot out. Tapos na, lalabahan ko na yung cortina at mga sapin. Pabilis mo naman. Yes! Tapos na Saan ka nag-washing malinis. dito? Doon sa likod. Kaya yung washing machine. Ayan lang. Doon yung inano? Doon lang sa bomba para ano lang. Hindi mo yan kinusot? Pinusog rin Hindi, na. hindi winashi. Hindi natin, pero hindi ko siya. Pinakay ko lang, naninipis mo. Buti na anong kagad. Ang Inano ko lang yung photos. Grabe siya. Yes. Tinor. Malinis na, malinis na sa loob. Malinis na. Galing, arulado pa. Hanggang sa kitchen. Malinis na. Kakabit. Shout out sa lahat ng sponsor na nagpabahay kay Kalanune. Salamat. At Ano yun? alam ng Diyos, gusto ko lang tumulong. Wala akong ibang kundi ang matulungan sila noon. Yun, kaya isa din kayo sa mga sponsor nila po nila sa kami. Kuya Marlon at isa din po kayo sa nagpapasalamat doon sa talagang nagbigay ng sponsors. Kasi hindi naman mabubuo ang bahay nila. Kaya noon ko muna ng sponsor. So, always kung pasasalamatan yung mga At nang dahil dyan, papasalamat sa minimali sa mga sponsor na dito sa kabahay na Bago kami sa California, ito po mga sponsor po, Philippines po. Meron din po ngayon. abis na ako. So, isa din po ito sa request niya namin. Yan, kumpleto na, malinis na lahat. Kaya namin, pagbukas lang ng ilaw mo dyan at nang makita. Kaya tayong bumili Uy! Ay, yung binili kami na bumbilya na kaya nung ano, ang linas na. Nailagay na ni Kuya Cesar. Nailagay na po. Ang bilis naman ni Kuya Cesar. Talaga. Ay, hindi pa ata nailagay. Hindi pa yata. Hindi pa nanay. Hindi pa nailagay.
Sige pa po. Mga agyo-agyo pa. Ito ang gusto ng may sponsor ng bahay. O yan, yun ay ilinis na. Maraming salamat. Talagang said-said yung linis. Kasi nilagay yung template. Kuya Marlon. Po. Ayun. Ay, lalo ako titipan ni Kuya Marlon. Hindi man, wala man. Anong gaano? Hindi ako mamasapan. Alikabok kay baka mag-trigger yung asthma ko. Hindi man, wala mang albok. May patungan yan? May patungan? Dito. Ayan. Ito siya. Ito nga. Cesar! Bago pati Kumain yan, ka na dito. Kasya kaya yung regulator doon? Kasya po siguro. Tinry mo? Gagawin pa lang. Mamaya na yan, kakain na muna. Tapos pagkatapos yan, kakain muna tayo. Anong oras na? Lipas na tayo nito sa gutom ay. Alauna na ata, mag-alas 2 na ata. Wala pang almusal at pananghalian ako. Yan. Hindi daw, itry mo daw. Kutsilyo. Agoy. Ano to, itlog? Mabasag itong itlog dito. Maan? 3 kilo. Ano nung maghanap po yan si Itinistay pa yung May lagayan ka dyan, pero ni sa itlog mo. Baka mabasag. Agoy. Baba na lang kaya muna dito sa ilalim at malinis na baga. Yun. Tingnan natin. Paano malito? Nanay, doon daw sa kubo at malamig. Start kumain. Kailangan mahigpit yan, Kuya Marlon. Dapat muna isampay mo muna doon sa gilid pag ganun, para hindi nakalaylay dito sa baba yung hose. Ipaganon mo tsaka maibaba dyan. Di bali na yun. Pababa. Maano din yan. Ha? Maano din yan. Alin? Maano din yan din. Mahigit. Doon na, nanay. Basta tayo doon, ha? O yun, higit na. Mainit dito. Ha? Higit na. Sakto lang? Sakto lang. Tayo na doon. Ang galing. Mabuti nag-match. Ba't hindi mo pwedeng pasok sa loob? Maabala dyan pag nagluluto. Baka mainitan dyan. Doon dapat. Sabi ko sa'yo, mo muna, isampay mo doon, tapos doon mo ilagay sa gilid. Para hindi balki dyan. Dito. Oo, idikit mo yung doon mismo. Kasi, pag nagluluto kayo, lakad-lakad dyan, edi. Plato daw. Yan. Tapos, yung hose, ito, isampay mo doon para i-attach mo na lang siya doon, hindi nakalaylay dyan. O, kayo mamasabit pa yan. Ganun ang gagawin mo. Para, tingnan, maayos. Kumbaga, yan. Dito. Oh, yan. Di ba? Tapos ito, ilagay mo na doon. Taas yata. Ha? Mataas. Hindi, ibababa mo siya. Mabababa pa naman, Ayan, Doon mo ilagay ito, doon. Yan. Tanggalin mo yung ilabas mo muna yan. At hindi mo na makukuha yan dyan pag ipasok mo na itong tangke. May nugasan ni Marlon. Yan. Doon sa loob. Di ba? Yan. Sakto lang. Dala ng plato. Mataas. Dapat talaga nakalaylay lang. Nakalaylay lang? Hindi, sige, itry mo. Ganyan. Yan, tinan mo si nanay. Pag nakaharang yung nay, Hinugasan ng plato. mga hinugasan na plato. Makain na, nay? Ha?
Yung mga namin, hindi pa nakakalaman. Hindi pa nagkarain. Eh, syempre, karain ka din. Tara sa kapatid. Sabay-sabay baga tayo. Mas ganun eh. Tara. Testing. Sting. Ay, di pa pala bukas. Uy, ano na tayo? Di pa. Hindi pa na ano. Hindi pa na open. Yan na. Takot tuloy ako. Yan na. Okay na. Takot ako. Natatakotin ako sa ganyan ay. Like, Uy, ano na kinain ang ulam? Hey! Yung paboritong ulam ninyo kinain. Kastahan pa nitong. Agoy. Ano sa pa Ay. yung mga ulam dito? Ay, yung ano pa. Pusporo. Ilaw. Yata. Ilaw ito. Tingnan Ilaw. mo na ito. Ginhila na ng aso. Kayo ha, unahan niyo pa si Kuya Nuni. Sige, kayo ang gawing ulam ni Kuya Nuni ng ano. Pati pa niyo. Gawin kayong ano ni Kuya Nuni. Dala din, wala na. Kinain na ng aso. Aroy. Tuyo. Oo. Nasaan na? Naghablutan kaming dalawa nung aso. Nakuha mo. Ay, bakit kakainin pa yung nakiablot ka na? Ay, tuyo man yun. Kain na. Oo, yung iyong order. O yung order ni ko na kambing. Grabe, Nay. Kumain ka na. Daming kanin. Mama, kahit ano, tara, kain na tayo. Ano si Marlon? Naitago yung tuyo. Ayos ng lutuan. Naghablutan kami ng aso. Ah, naka-plastic pa? Ay, oh. Ay, oo. Anay Marig, baka makain ng aso yung pagkain mo. Bigyan mo nun, oh, yan, oh. Karakarne. Nanay Marig. Kutsara, oh. Ha? Kutsara. Ito ba ang kutsara? Ang dami. Nasaan na yung ano? Ano tawag mo? Yung in-order mo. Kinilaw. Ang in-order, andito po. Kain. Yo! Uy, alis ka dyan. Kain na. O yung ulam mo. Kanina yung tubig doon sa may puwan sa iyo. Akin po ata yun. Ito, oh. Ay, nadala niyo po. Oo. Oh, May ulam pa yan, Marlon. meron pa dito. Yung Meron pa yan. ketchup. Hindi kaya ata nagkain kanina ay. Tira ko ito. Tira. Oh. Tira ko ito. Kanina. Kaya nga. Tinipid ni Marlon. Mula ngayon, magtitipid ka, Para Marlon. may tira. Yang tira na pinamili mo. Magulay-gulay ka na lang. Marlon, lang ka, tapos tinipid lalaw mo ng sardina. ulam ninyo. Ay, karne. Di bali na, basta mayroong ano. Karne. Oh, mahal mo si nanay ha. Meron Karne. gasol. Karne yan. Di bali na, Lutuan basta ka may na? lutuan. Kapag, Isisin mo na yung kaldero mo. kahit sa gabi pwede magluto. Ano nun eh? Isisi mo nang buhangin yung Isisin kaldero mo na mo, yung Marlon. kaldero mo. Kaya, Alam na ni Marlon gagawin dyan. Andun. kung gusto mo na, iapon mo na, at magbili ka na lang ng bago. Ipag mo niya si Marlon. Trabaho yan. Sasabihin mo. Kumanap ka na kasi ng maglilinis dyan sa susunod. Oh, malinis na, Marlon. Para ano. Oh, nilabang ko na yung mga kortina. Pag tuyo, ibalik na lang. Nay, Hindi ko lang pig-dryer at tinamad ako mag-ano Kinakain sa mo. washing. Matutuyo Ayos pa na yung lang yan. Ano dryer po yan mo. nun eh, ano? Tapos Ayos pa yung Kain dryer po. niya. doon. Hindi uga yun. Mag-asawa ka na para may sa igil sa kalaba. wala. Di na yun. Kinakain ng pusa. Nakuha niya na ito yun. Sabi ko, nanay, masarap ba daw yung kinakain? Sabi niya, maigi na kaysa wala. Grabe si nanay, juicy pa. Laging madata naman niya kay nanay mo. No, nanay, juicy pa si nanay, maigi pa sa wala, ipurchap yan. walang wala. Walang wala. Walang wala. Pwede na pag-pisan pork chop. Kain! Busugan pa kami yung kain natin kanina. Sino yun? Nay,
Sino yan? Nasaan man po Kilaw. yung nuni? Ano? Pinuni Kilaw. natin sinisigawan mo. Basta, tikman mo. Ah. Kain po! Pero pahingi pong ano pili. Nakuha ng pili. Opo. Ha? Ano yung Mahalang. binibigyan ni Marlon? Pa, Kanino pili? hindi man po yun sa amin. Ay, hindi Pero sa inyo. binibenta nila yan. Kay Father Magana. Magkano isang Kala ko sa piraso? inyo, mangingi. Kasi sa dait Sa amin, baga, daming pili. 25 centavos ang isang botel. Piso na ngayon. Piso na ngayon? Ay, grabe siya. Daming pili doon sa lupa namin. Sa 100 din. Ay, hindi na. Bang? Sampo. Tamad lang ako magpunta. Kubangbang? Kapatid ko nga, hindi ko naaabot. Pwede yun akitin. Ay, kung mataas. Malutong ang pili, Kuya Marlon. Taas yun ano sa... Dami, talalaki pati ng puno. Ah, di malaki yung bunga. Daming guyam. Daming guyam. Alamintas? Sa bahay, may isang punong ano, kasi laki ng hita ni Kuya Noni yung katawan. Pag umaga, ang daming mga Kung lagdag. Marlon, ay, Nuni, ang daming kanin. Bayan mo nun eh. Tapos, oo nga, ang dami. Tapos pinagangkuhan ko pag umaga, tinatatak ko. Ayusin mo na lang yung kwarto mo. Yan na lang namin. Mm. Saksun. Pero nalinis na. Ayos na, nakasalay na yung mga Durabox, nalinis na yung ibabaw, napunasan na. Linis na yung sahig, pinunasan Hindi na ko lang na. mga parang siguro yung mga damit. Pupunas-punas kay Marlon. Pupunasan Ha? mo na lang yung sahig. Tapos ibabalik ko na ng kortina pagkatuyo. Huwag na daw. Matuyo yan ngayon. Hindi bukas na yan. Huwag na raw ibalik. Hindi sila na ang maano. Huwag niyang korte Sila na. na ang maano. Huwag na daw kortina. Hayaan mo na, hindi ka magparalaba. Mabanasan. Ang init. Oh, Sabi ni Nuni, huwag na. pag magkortina ka lang pag nagpesta. Paggustuhan mo na yung mga Pasko. ano sila. Nay? Mga isip na Masarap? May asin. Hindi. Masarap, Nay? Ano ko yun, Nuni? Ayaw mo na. Ako na. Nuni, ang daming pagkain dito. Hanggang mamaya na ninyong gabi yan. Kahit Nagustuhan mo, Nay? Nay? pwede na pagtiisan. Nagustuhan mo? Nagustuhan mo ba? Data. Nagustuhan mo? Sama ng lasa. Ah, Tinitikman na. Okay. Ano daw? Wala tayong Tinitikman na. magagawa kasi Tinitikman na lang hindi daw. na-appreciate na yung binili kong ulam. Pinilaw. Sunod-sunod pili. Hoy, Tinitikman na lang daw. may gina din daw siya. Wala. Sunod sa may kasalanan yan. May sa wala. Bigyan mo kasi ayaw mo. Walang-wala. Pork chop lang. Tumalan mo na. Marlon yung diyan na. Walang-wala yung ulam namin. Pork chop lang. At saka panangalian. Kain Hindi mo. na kasabaw. Walang-wala. Pork Ano chop to? lang. Kilawin na Sabaw na baka. kambing. Kain yun. Hindi ako makakain. At Ulam pork ni chop. nanay, first chop at saka Talong. Torta. Torta. tortang talong. Oh, Hindi mo na yan anay pala marin mo. yan. Oh, Kuya Marlon, buksan mo yung ulam mo. Nilatik. Ano yung ulam mo? Kambing to. Ha? Kambing. Anong luto ng kambing? At baka Kaldereta. Ha? Pinaldereta. O, kadiritang kambing. yung tigis. Yun pa, ano yan? Buksan mo, ano pa yun? Daming ulam. Kanya-kanyang ano? Masarap Lagayan. ang pagkaluto. Ginataan. Ginataang, Ginataang isda. Parang hindi masarap ang pagkaluto. ginataang isda. Pating. Oo na yun po. Pating yata yan. Ay, pareho lang yata yan. Pating. Pati, Pating. Alin ng pati. Ewan ko. Lala sila dyan. Kain tayo. Ala. Kain tayo. Kain kayo kung gusto Kain nyo. kayo. Sabihin mo, Nay. Kain kayo, ang pagod nyo. Yung pusa ko. Napagod. Lalo. Napagod namin si Nanay Maring ka balik ng pusa. Ay, maring Pusa siya mo yung pusa pinadala. mo. Luluto mo na yata. pag nilagay mo dun sa pugo yung Maring. pusa mo, Nay. Yung pusa mo, nag-aalwas-alwas yung ulo. Nay, ba't nilagay mo yung pusa mo dyan? Tulong. Napugo na Kasi gagalit din sa pusa. Ha? Bakit at niraramag? Eh, paano pag sindihan ni Kuya Marlon yan? Di magiging torta yun. Layas ng layas. Ano? Aras naman yan dyan kahon na yan. Nakain ka ng karneng pusa? Ano yun? Nakain ka ng karneng pusa, Nay? Ay, hindi daw. Ay, lulutoy daw ni Kuya Nuni. Ay, maski palutuin yan. Lilitsunin daw yung pusa. Inihaw na pusa. Iniyaw na pusa. Lilitsunin daw, Nay. Makain ka, lechon? Tikman natin. Mabuti na lang sa wala. Nakalipas ang gutom. Ayan yung, ano yan, aso. Karning aso yan. Di! Ikaw naman mamaya, hindi yan kumain. Kain yan. Marlon. Kain. Babo yan. Pork Ano chop. saging yan, Chop Marlon? yan. Turdan nga. Sabi ko, ikaw na Yan ni Turdan? Pahingi kami. Turdan Ha? yan. Nakain niya ng... Puro laman ang pork chop mo. Ay, Kain ka ba? Turdan yan? Umpo. Oh, sabi ko sa Yan iyo. ni Turdan. Ah, ni. Turdang Dabaw.
Ay, yung sabing American banana. Tagadabaw. Gadabaw ka pala, Marlon. Letter dang dabaw. Nay, share tayo sa ulam ko. Kuha ka pa. Kambing. Kambing. Aso. Aso. So, nagustuhan mo baga yung Niluto na timpla? ba kayo isa mong aso? Bilangin mo daw yung aso mo? Balat yan ng aso. Saan ba ito mga tao? Isa dyan. Hindi, nanay. Bakit Nagustuhan niya? niya. Niwala ka sa mga yan. Lalasahan lang doon. Terosikos. Kambing. Oh, lala. Ay, nagpusa. Oh. 1, 2, 3. Oh, masarap na nay, no? Basa na yung hawis Ah. ni Philip. May Masarap. sili. Malang. Silawin baga ito. Masarap ang kambing. Iwan, di ako nakain yan. Ay, Ano yan? Ano? Di nay. ako nakain yan. Ay! Cesar, kabit mo na yung yung bumbilya. Kala ko yung tangke. Nakabit ko na yung tangke. Eksakto. Sinampulan mo na? Hmm. Yung dalawa. Asisan mo na yung kaldero. Pwede na natin pagluto ng mainit na tubig. Nakakabit mo na yung silin. Pwede na. Ingatan mo ang silin, mahal yan. Mahal Alam ang mahal silin. yan, Sulin. Mahal nga yan. Isa sa island gas. Mahal. Mahal yun. 1,000 plus yan. Ano ka? 1,000. Ang ano karga Di, lang, yung tita. karga lang. Yung karga. Yung karga. 1,000 Yung plus po island yung gas. karga. 1,000 plus. Kulang 4,000 yan. Kaya tinipid sila sa ulam. Di ba, di na. Meron naman na silang pang-emergency ang Ay, luluto. siya. Yan naman pati ang sabi ni Marlon. Oh, bahala siya. Okay. Kuya Marlon, sabi mo Okay, tirang napunta ulam, sa pwede labas. pa na yung ulam mamaya. Tapos kaya kayo ni? Pag iilanin pa yan, ano kayo ni? Oh, inuyuwan na oh. Anong inano mo? Ano yung ulam mo? Talong. Yung tira ni Ah, nanay, yung yung tabi mo, talong, pwede pa meron yung pa? ulam mamaya. Daming kanin, oh. Tira niyo. Ay, Mamaya, pwede pa yun yung kain, hindi na kayo magluto. ano kayo magluto? Wala na pala yung katabi ko. Tanggalas. Naglayas na. Ang layos na. Isda pala ito. Wala na pala Isda akong katabi. ang ano niyan ay lintigis sa amin. Opo, sa amin din. Sa amin po, Lintigas. pag naglilintigs, talagang Durog. latik-latik. Latik-latik talaga. Walang ganyan sabaw. Langis-langis. Lintigis daw Tapos yung may medyo sabaw. mahalang. Lang yan, ano tita? Pag talagang... Saka durog. Durog yan pag Hindi ako ganyan. nagluto. Sariwa ang gata. Sariwang gata, tapos may sabaw. Parang sinabawan. Kulang sa gata. Parang Masaya si nanay sa pagkain, no? Busog. Masaya Dami si kaya- nanay sa pagkain, no? Dami kayang kinain ng Dami pang tira. Ay, ako ngayon, kain natin kanina. nabuhay Tumakas ko yan. na. Ang daming kinain ng kanina. Ha? Kaya, Ang dami isang, ubos yung isang ganito. Ganon. Kaya ako nga hindi ko naubos, binigay ko kay Cesar. Maya, ubos yan. di na labagatin, hindi na naman Si kain. Irene Hindi niya sa Hindi naman din kinani ko si Sir. Galing niya nung manalo.